이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 5장 21절부터 32절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Mateo, chapter 5, verse 21 to 32. 우리 한 줄씩 교독하십시다. Atin po salitang basahin. 옛사람이 말한 바 살인하지 말라. 누구든지 살인하면 심판을 받게 되리라 하였다는 것을 너희가 들었으나 Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat napupuot sa kanyang kapatid mananagot sa hukuman, at ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, raka, ay mananagot sa Sanhedrin, at ang sino mang magsabi, ulol ka, ay magdurusa sa nag-aapoy na impyerno. 그러므로 애물을 제단에 드리려다가 거기서 내 형제에게 원망 들을 만한 일이 있는 것이 생각나거든. Iwan mo roon sa harap ng dambana ang kaloob mo at humayo ka. Makipagkasundo ka muna sa iyong kapatid at saka ka magbalik at maghandog ng iyong kaloob. 너를 고발하는 자와 함께 길에 있을 때에 급히 사와하라. 그 고발하는 자가 너를 재판관에게 내어주고 재판관이 옥리에게 내어주어 옥에 가둘까 염려하라. Katotohanang sinasabi ko sa iyo, hindi ka makakalabas doon hanggang hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang kusing. 또 간음하지 말라 하였다는 것을 너희가 들었으나 Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumitingin sa isang babae na may pagnanasa ay nagkasala na sa kanya ng pangangalo niya sa kanyang puso. 만일 내 오른눈이 너로 실족하게 하거든 빼어 내버리라. 내 백체 중 하나가 없어지고 온 몸이 지옥에 던져지지 않는 것이 유익하며 At kung ang kanan mong kamay ang sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon, sapagkat mabuti pang mawalan ka ng isang sa mga bahagi ng iyong katawan, kaysa ang buong katawan mo'y mapunta sa impyerno. 또 일렀을 때 누구든지 아내를 버리려거든 이혼 증서를 줄 것이라 하였으나 Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat nakikipaghiwalay sa kanyang asawang babae, maliban sa pakikiapid, ay nagtutulak sa kanya sa pakikiapid, at ang sino mang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nagkakasala ng pangangalon niya. 아멘. Amen. 우리는 아주 중요한 대목에 구약과 신약의 중간 지점에서 아주 중요한 말씀을 주님이 하고 계십니다. Ngayon po ay napakahalaga na mensahe na binibigay ng Panginoon sa atin mula sa aklat na ito sa pagitan ng lumang tipan at bagong tipan. 오늘 제목이 왜곡된 율법을 갱신하신 예수님이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang baluktot na kautusan na pinanibago ni Jesus. 하나님께 생명의 말씀을 우리에게 주셨는데 그 말씀을 우리가 너무 오해를 하고 있었어요. Ang salita ng buhay binigay na sa atin ng Panginoong Jesus, ngunit kuminsan mali ang ating pag-unawa dito. 오해된 근본 이유가 무엇인 줄 아시겠습니까? Alam ba natin ano yung pinakaugat bakit mali ang pag-unawa natin? 우리가 교회 생활을 하고 일반 이제 가정 생활, 사회 생활을 할 때 여러 가지 어려운 점이 많지요. Sa ating buhay paglilingkod sa church, sa pamilya natin, o sa lipunan, marami tayong kahirapang hinaharap. 어려운 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan ng mga kahirapang ito? 돈이 없어서 어렵습니까? Mahirap ba dahil wala kang pera? 많이 배우지 못해서 어렵습니까? Mahirap ba dahil kaunti lang ang napag-aralan mo? 우리는 사회적 신분, 세상적인 가치 기준으로 나를 판단을 해요. At kuminsan hinuhusgahan natin ang sarili natin base sa pamantayan ng sanlibutan. 근데 어려운 이유는 딱 하나입니다. Pero isa lang ang dahilan ng mga kahirapang ito. 뭔가 잘 안 되는 이유 딱 하나예요. Isa lang ang dahilan bakit hindi nangyayari ang mga bagay na inaasahan. 우리가 결국 구원받지 못하고 지옥 가야 될 이유가 딱 하나입니다. Isa lang ang dahilan na ang tao ay nanatili dun sa kalagayan na siya'y mabubulit sa impyerno. 내가 나의 주인 되어 있기 때문입니다. Dahil siya pa rin ang Panginoon ng sarili niya. 근데 이 말을 지금 오늘날 현대 교회가 못 알아듣고 있어요. Pero isang araw dumating ang panahon yung kasalukuyang mga simbahan, hindi ito maintindihan. 그러니까 이 산상수훈 마태복음 5장 이 메시지도 어렵게 생각을 합니다. Kaya dito sa aklat ng Mateo, yung mensahe doon sa putok ng pagpapanibago, mahirap unawain para sa kanila. 내가 실행하려고 하니까 어려워요. Mahirap ito kasi sinisikap mo itong gawin sa sarili mo. 문제는 내가 나의 주인 되어 있기 때문에 어렵습니다. At ang problema, nahihirapan ka dahil ikaw ang Panginoon pa rin ng sarili mo. 그래서 주님이 공생에 시작하시며 첫 메시지가 회개하라 천국이 네 앞에 있느니라 그랬어요. Kaya nga sa pasimula ng pagmiministeryo ng Panginoong Jesus, ang unang mensahe niya, magsisi na kayo sapagkat nalalapit ng kaharian ng langit. 뭘 회개하라는 말입니까?
At para saan tayo magsisisi? 그 전에 도둑질한 거, 그 전에 거짓말하는 거, 그 전에 이 여러 가지 잘못된 것 회개하라 그 말입니까? Ibig ba sabihin nito magsisi ka dahil noon nagnakaw ka o nagsinungaling ka o may mali kang nagawa? 오늘 대부분의 교회가 그걸 회개하라고 가르치고 있어요. Halos lahat ng mga simbahan ngayon, ganitong uri ng pagsisisi ang itinuturo. 그렇기 때문에 하나님 말씀을 전혀 못 알아듣고 이 하나님 말씀을 왜곡하고 있는 거예요. Eh, tunay na hindi nila maunawaan ang salita ng Diyos at binabaluktot nila ito. 그런 우리에게 우리 자신을 지금 갱신하고 이 바로 설 수 있도록 주님이 답을 주시고 계세요. Ngunit kayo binibigyan tayo ng sagot ng Panginoon upang ating ang ituwid ang ating sarili at makatindig tayo. 근본 답은 내가 나의 주인 된 것 회개하라는 것입니다. Pinakapangunahing sagot, magsisi ka sa pagiging Panginoon ng iyong sarili. 나는 하나님이 우주 만물을 주고도 바꿀 수 없는 최고의 존재로 하나님의 것으로 만드셨습니다. Tayo ay nilikha bilang pag-aayos at pinakadakilang nilalang na hindi may kukumpara ang halaga ipagpalit man sa langit o sa lupa. 이 하나님의 최고의 보물을 내가 나의 것으로 만들어버린 게 이게 원죄의 결과예요. At ako, na pinakadakilang kayaman pag-aari ng Diyos, inangkin ko ang aking sarili, ito yung resulta ng orihinal na kasalanan. 내가 나의 주인 된 상태에 있으면 미안합니다. 낙타가 바늘길을 들어가는 것보다 부자가 천국 가는 게 어렵다고 그랬어요. Kung ikaw ay nasa ganito pa rin kalalagayan, katulad ka ng isang mayaman na mahirap makapunta sa langit, parang isang kamelyo na mahirap lumusot doon sa butas ng karayo. 그 부자라는 말이 많은 돈을 갖고 있는 자를 말할 수도 있겠으나 내가 나의 주인 된 자가 부자예요. Bagamat karaniwan na sinasabi natin pag sinabing mayaman, ito yung maraming pera, pero masasabing mayaman ka kung ikaw pa rin ang Panginoon ng sarili mo. 그럼 심령이 가난한 자는 어떤 사람입니까? Anong uri ng taong may kababaang loob? 내가 나의 주인 된 것 회개하고 주님 앞에 통해 자복하고 예수 그리스도를 나의 구주로 영접한 자가 심령이 가난한 자가 된 거예요. Ang taong may kababaang loob, ito yung tunay na nagsisi sa pagiging Panginoon ng kanyang sarili at tinanggap na si Jesus bilang Panginoon ng buhay niya. 여러분 예수 그리스도를 구주로 영접하셨습니까? Tinanggap niyo na ba ang Panginoong Hesukristo? 이제는 절대로 내가 나의 주인 아닙니까? At hindi na ba kayo Panginoon ng sarili niyo? 그러면 하나님의 수준으로 이제 내가 시작하는 거예요. Sa gayon, doon magsisimula yung level mo na maging katulad sa Diyos. 그럼 아무것도 어려울 게 없어요. At walang anumang magiging mahirap. 모든 문제는 끝난 것입니다. Tapos na ang lahat ng problema. 이제 예수님이 나의 구주가 되셨어요. At si Jesus na ang ating naging Panginoon. 그 예수님께 집중하고 예수님만 따라가면 돼요. Mag-focus lang tayo sa Panginoon Hesukristo at sumunod lang tayo sa Kanya. 갈라디아 교회 이제 지붕 천장을 베라가 꿀랑이어서 못했다는 이야기를 들었습니다. Narinig ko yung balita na nagpapaayos ng kanilang bubungan, ceiling ang Kalayaan Church at kulang sila sa pera. 그걸 그렇게 예를 들어서 미안하긴 합니다만은 일단 이 꿀랑 베라가 문제가 아니에요. At nalulungkot ako mabalitaan yon, pero ang tunay na problema, hindi dahil sa kulang sa pera. 내가 나의 주인 노릇하여 뭔가를 하려고 하는 게 문제예요. Ang problema, ikaw ang nagiging Panginoon ng iyong sarili at nagsisikap kang gumawa ng isang bagay ayon sa sarili mo. 이제는 주님이 우리의 주님이십니다. Ang Panginoon ay ang ating Panginoon. 그래서 주께서 너희 의가 서기관과 바리새인보다 낫지 못하면 결코 천국에 들어가지 못하리라고 말씀하셨어요. Kaya sinabi kung ang iyong katuwiran ay hindi kasing dakila ng mga Sapariseo ay hindi ka makakapunta sa langit. 의라는 말은 하나님의 기준입니다. Ibig sabihin ng pagiging matuwid, ito yung pamantayan ng Diyos. 우리 이제 한국의 의라는 말을 이제 이 양이 중국 뜻글자인 한자로 양이 내 머리 위에 나의 머리 위에 있는 게 의예요. At makita natin na kung tayo ay ando sa katuwiran nito, ito ay katulad ng isang tupa na sa ibabaw ng kanyang ulo. 쉽게 말하면 아담 때부터 말씀하셨던 그리스도를 나의 구주로 주로 모시지 않으면 일단 천국은 절대로 못 가는 거예요. Katulad sa Panginoon Jesucristo, kung di ba natin siya tinanggap sa ating buhay, hindi tayo makapupunta sa langit. 서기관이나 바리새인들처럼 많이 배우고 많이 갖고 높은 지위에 있고
그래가지고 하는 게 아니고 예수 그리스도를 구주로 주인으로 온전히 모셔야 된다 그 말이에요. Hindi sa literal na pagiging pariseo o saduceo, marami kang napag-aralan o marami kang mga kaalaman, kundi tunay na tanggapin mo ang Panginoon Jesucristo. 우리가 예수 그리스도를 구주로 영접했습니다. Pinagdano natin ang Panginoon Jesucristo. 그러나 우리 애 자아는요, 내가 나의 주인 된 상태로 살아왔어요. At namuhay tayo sa dating buhay natin na tayo ang Panginoon. 그 애 자아가 이제는 죽고 그리스도 예수께서 나의 주인이 되어 살아야 하는 것이 모든 그리스도인이 추구해야 되는 삶의 목표입니다. Ngunit ang layunin ng buhay na dapat sikaping matamo ng bawat Kristiyano ay ang mamatay na sa lumang pagkatao at si Kristo na ang paghariin sa kanilang buhay. 그래서 예수께서 간단히 말했어요. 날마다 자기 십자가를 지고 나를 좇지 않는 자는 나와 상관이 없느니라. Kaya napakasimple ng sinabi ng Panginoon Jesucristo, sino mang hindi magdadala ng kanyang sariling krus sa bawat araw at susunod sa akin, ay hindi makagagawa na maglingkod sa akin. 내가 나의 주인으로 됐던 애 자아가 다시 꾸물꾸물 올라오면 십자가에 못 박고 죽이고 그리스도 예수님만 따르라 그 말이에요. Sa tuwing lumalabas na naman yung lumang pagkatao mo, agad mong ipako na to sa krus at ang Panginoon Jesucristo ang sundan mo. 그러면 아무것도 문제될 게 없어요. Sa gayon, wala naman magiging problema. 하나님이 나를 책임지십니다. Ang Diyos ang magiging responsable sa'yo. 나는 하나님만 따라가면 돼요. Dapat lang akong sumunod sa Diyos. 그게 성령 충만입니다. Ito yung kapuspusan ng Banal na Espiritu. 이게 예수님의 핵심 가르치심이에요. Yung pinakasentrong mensahe itinuro ni Jesus. 이게 구약 율법과 선지자들의 핵심 메시지입니다. Ito yung katuroan ng mga kautusan at ganun din ng mga propeta sa Lumang Tipan. 근데 많은 유대인들, 서기관, 바리새인, 제사장 이 모든 이자들이요. 결국 이 핵심 메시지를 전부 까먹어버렸어요. Ngayon halos lahat ng mga Hudyo, Saduceo, Pariseo at mga tagapagturo ay nakalimutan nila o nabitawan yung sentrong mensahe na to. 그래서 오늘 산상수훈에 오늘 본문 21절부터 쭉 이제 48절까지는 너희는 일일이 하라고 들었으나 나는 너희에게 이르노니 일일이 하라 이런 형태로 지금 이 율법을 재해석하고 계세요. Kaya makikita natin andun yung pagpapaliwanag doon sa mga kautusan, doon sa base sa itinuro, doon sa bundok ng pagpapanibagong anyo. 그 이제 전체 내용이 6가지인데 살인하는 거, 간음한 거, 이혼, 맹세, 보복, 원수사랑 뭐 이런 걸 일일이 하라고 들었으나 나는 너희에게 이르노니 이렇다라고 지금 말씀하고 계시는 거예요. At may 6 na bagay na itinuturo doon na huwag pumatay, huwag mangalunya, o huwag kunin ng pag-aari ng ibang tao. At pagkita natin dito ay pinanibago nila yung pagpaliwanag ng kautusan. 그래서 오늘 본문은 살인에 관해, 간음에 관해, 이혼에 관해서 증거하고 계세요. Ngayon naman sa ating binasa, ito patungkol sa pagpatay, sa pangangalunya, at sa paghiwalay. 자, 여러분 간단히 들으세요. 첫 번째로 내가 나의 주인 되어 있는 상태가 근본 제약이요 원죄입니다. Una sa lahat, ang kalagayan kung saan tayo Panginoon ng ating sarili, ito yung pangunahing kasalanan. 아담과 함께 모든 사람이 죄를 범하여 나 자신이 스스로 있는 자처럼 내가 I am that I am으로 살고 있어요. Kabilang kaedad ng lahat ng tao ay nagkasala at nagrebelde laban sa Diyos at namumuhay sila na mag-isa na parang sila yung may-ari ng buhay nila. 그 결과 주님이 말씀하셨는데 개도 주인을 알고 소도 그 주인을 알건만 너희는 창조자 하나님을 모르고 스스로 주인으로 타고 있느냐 이렇게 말씀하시는 거예요. Kaya bilang resulta, sinabi ng Panginoon kung ang aso alam ang kilala ang kanyang amo, ganun din ang baka, ngunit kayo hindi nyo nakikilala ang manlilikha ninyo. 스스로 주인된 인간들이 모여 사는 것이 지금 우리 현 사회고 마귀와 악령들이 지배하고 있는 게 지금 영적인 현실입니다. Kaya Panginoon na inyong sarili at ang kumokontrol ay ang Diablo sa sanlibutan na ito. Ito yung espiritual na kalalagayan o katotohanan ngayon. 그래서 이런 근본 제약에 묶여있는 인간들이요. 서로 더 많이 차지하여 주인 노릇하고자 하는 게 사회악이요. 자범죄들이에요. At yung mga tao na to na nasa ganap na kasalanan, sila'y gumagawa ng mga bagay para sa sarili nila, na kontrolin nila yung mga bagay. 이들은 지금 원죄로 인하여 영원한 지옥 경보를 선고받은 사실을 몰라요. Hindi
hindi nila nalalaman yung kadahilanan bakit sila sentensya sa kaparusahan ng impyerno. 우리 모든 문제 해결하실 그리스도 이 언약도 몰라요. Hindi rin nila alam ang tipan na Panginoon na siyang solusyon sa lahat ng problema. 오직 아는 게요. 악고, 돈, 성공, 쾌락 추구에 묶여 끌려가고 있어요. Ang tanging alam nila, ang sarili nila, ang pera, at ang mga kalayawan sa sanlibutan. 그러나 하나님께서는 우리를 사랑하사 첫사람 아담으로부터 모든 문제 해결해 주시고 영생을 주실 그리스도 언약을 세워주셨어요. Dahil mahal tayo ng Diyos, mula pa lang kay Adan, ay binigay na niya ang tipan na siyang solusyon sa lahat ng problema at siya ay sumasa atin ngayon. 그래서 모든 아담들은 이 언약을 후대에게 가르쳐 구원받을 수 있도록 도와야 할 의무가 주어진 거예요. Kaya andun yung tungkulin sa bawat Adan na ituro nila sa kanilang maging mga anak ang tipan na ito. 이거 모르는 이제 아담들은요, 이거 모르는 남자씨들은 일단 결혼할 자격이 사실은 없어요. Ang mula sa binhi ng lalaki na hindi nakakaalam ng tipan na ito, sa katotohanan, wala silang kwalifikasyon na mag-asawa. 이제 나서 키울 후대들에게 뭘 가르칠까요? Dahil anong ituturo nila sa kanilang magiging mga anak? 그 맨날 가르치는 게 나, 빼라, 성공 이거 가르치는 거예요. Wala sila ituturo kundi sarili nila, pera, tagumpay sa mundo. 그래서 하나님께서는 이 그리스도 언약을 이제 첫사람 아담에게부터 주시기 시작했는데 계속된 이 아담들에게 노아도 아담이요, 이제 에녹도 아담이요, 이 아담들에게 계속 갱신해서 전해 주셨어요. Kaya nga ang tipan na ito ni Kristo na binigay una kay Adan ay patuloy na naipasa sa ibang mga sumunod na Adan, kay Noe, kay Enoch, at sa mga sumunod na henerasyon. 저 첫사람 아담이 붙들었던 그리스도, 여자의 후손 그리스도, 또 노아가 붙들었던 그리스도, 방주로 안에 들어와야 산다, 방주로 설명된 그리스도. At ang pinanghawakan ng unang Adan na si Kristo ang binhi ng babae, ito ay naipasa niya hanggang sa panahon ni Noe sa pamamagitan ng arka. Ito yung tipan ni Kristo na pinanghawakan. 아브라함을 부르사 가나안 땅에 오실 그리스도, 너의 후손을 통해 오실 그리스도를 이제 갱신해서 계속 그리스도를 지금 설명해 주셨어요. Nang tinawag din ng Panginoon si Abraham, ay binigay ang tipan ni Kristo na isisilang doon sa Kanaan at magliligtas sa kanila mula sa kanyang sariling binhi. 그 언약대로 오신 예수 그리스도의 첫 공식 선포가 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라, 그겁니다. Ang tipan na ito ay patuloy na pinapanibago sa bawat panahon, ganun din sa unang mensahe ng Panginoong Jesus na magsisi sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 이게 어렵습니까? Mahirap ba ito? 이게 공부를 많이 해야 알아듣습니까? Maintindihan niyo ba ito kapag marami kayong napag-aralan? 근데 부르잖아, 공부 많이 하고 이제 뭐 학박사 하는 사람들은 이 말을 못 알아들어요. Pero yung napakarami ng pinag-aralan, may doctorate degree na, pero hindi nila ito maintindihan. 왜냐, 내가 나의 주인 된 이 나가 너무 강하고 너무 많은 걸 움켜쥐고 있기 때문입니다. Dahil napakatindi ng pagiging Panginoon nila ng kanilang sarili at nais nilang akinin na mas maraming bagay para sa sarili nila. 그래서 예수께서 하나님이 성육신하셔서 이제 이 사역하신 곳이 바로 이 갈릴리 나사렛 동네였어요. Kaya si Jesucristo, nakita natin sa kanyang pisikal na buhay at nagkatawang tao siya ay napunta doon sa Nazareth. 필리핀 같으면 어디를 말해야 될까? 아마 이 파스토 에드실 처갓집 이 북쪽 끝에 그런 섬 같은 동네예요. At kung ihalin tulad natin sa kilala nating lugar, ang Nazareth, parang nasa kaduluduluhan ito, maaaring probinsya ni Pastor Edsel. 그래서 그 갈릴리에서 이제 갈릴리 출신, 가난하고 못 배우고 이런 사람들이 예수 그리스도를 이제 모시고 회개하여 그리스도를 구주로 모셨어요. At yung mga taga-Galilea na mahihirap, walang pinag-aralan, ito yung tinipon ng Panginoon Jesucristo at tinuro niya sa kanila at tipan. 그래서 심령이 가난한 복된 상태로 천국 백성이 되었음을 하나님이 선포하신 것입니다. Kasi pinahig ng Panginoon na ang mga may mababang kalooban nito, sila ang pinagpala at nasa kanila ang kaharian ng langit. 여러분 병 고치려고 부자 되려고 뭐 좀 잘 때 보려고 이 교회에 나왔습니까?
Kayo ba'y nagsisimba para yumaman kayo o para mapagaling yung sakit nyo? 그런 수준이 아니에요. 이제 하나님의 형상을 회복하고 하나님이 나의 주인된 어마어마한 자리로 올라서는 게 지금 우리의 믿음입니다. Hindi lang ito yung ating inaabot na level, kundi andun yung pananampalataya natin na patuloy tayong binabago ng Panginoon upang maging kahalintulad tayo sa wangis ng Panginoon. 근데 회개하여 예수 그리스도를 구주로 모셨음에도 불구하고 아직도 옛날 내가 나의 주인된 그 옛사람의 근성들이 아직도 많이 남아 있어요. Ngunit kung hindi mo pa rin tinanggap ang Panginoon Kristo at ikay namumuhay pa rin sa nakaraan, napakarami pa rin matibay na pader na nasa iyo. 그래서 우리 주변에 미운 놈이 많고 뭔가 내 뜻대로 선악간에 판단하고 이런 경우가 많은 거예요. Kaya't maraming pagkakataon sa ating buhay na tayo humusga ano ba yung tama o mali, ano yung maganda at 그래서 hindi. 두 번째로 예수께서 미워하는 마음을 주의 보혈로 씻으라는 거예요. Pangalawa, hugasan mong yung puso na may galit o poot sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon. 옛 율법에 구약 전체 율법에 살인하지 말라 10계명 안에 있잖아요. 나는 너희에게 이르노니 이웃을 향해 미워하는 마음이 생겼다면 이미 살인의 길로 들어선 것이라고 말씀하셨어요. Kabilang sa 10 utos sa lumang tipan, ang sinabi ng Panginoon na huwag kang papatay. Sinabi naman ni Jesus, kung nabuo sa iyong puso ang poot sa iyong kapwa, ito ay patungo sa pagpatay. 쉽게 말하면 또다시 네가 너의 주인된 상태로 돌아간 것이니 속히 네 십자가를 지고 못 박아 죽이고 그리스도의 보혈로 씻으라는 거예요. Ibig sabihin, kung bumabalik ka na naman sa Panginoon ng sarili mo, ipako mo na agad to sa krus at ang Panginoon Kristo, ang dugo niya, yun yung ihugas mo sa sarili mo. 그러면 그 미움이 변하여 사랑이 되고 위하여 기도하며 섬겨줄 수 있는 거예요. Sa gayon yung pagkapuot ay mababago, mapapalitan ito ng pag-ibig at ito ay babaguhin ng Panginoon. 십계명의 6번째 계명이 살인하지 말랍니다. Ika-6 sa 10 utos ay huwag papatay. 일단 살인한 사람은 막바로 돌로 쳐 죽이든지 사형이었습니다. Dahil sino mang papatay noon ay agad ding papatayin sa pamagitan ng pagbato. 이처럼 살인을 했던 사람은 반드시 죽이라고 한 것은 다른 사람의 생명도 하나님께서 주신 것이니 존중이 여기라 그 말이에요. At sa sino mang pumatay, siya rin naman ay papatayin sapagkat ang Diyos ang nagbigay ng buhay, ito'y pagbabayaran niya. 하나님의 주권을 침해하지 말라 그 말이에요. At sinabi nga ng Panginoon na huwag pagkari na pagkagalit. 근데 이 말씀을 받은 당시 유대인들은요, 자신이 실제로 사람을 죽인 일이 없다면 살인하지 말라는 이 계명이 자기는 잘 지켰다고 생각을 했어요. At sabi ng Panginoon na huwag papatay, iniisip ngayon ng mga Pariseo na talagang nasusunod nila ang kautosang ito. 그러나 예수님은 형제에게 욕하는 자, 노하는 자, 지옥불에 들어간다고 말씀하셨어요. Yung sinabi ni Jesus, sino mang may pagkapuot at sumusumpa sa kanyang kapwa, sila ay patatapon sa impyerno. 히브리인의 욕설에요. 라카라는 말이 있어요. 바보 천치라는 뜻이에요. At may salitang raka sa salitang Hebreo, ito ay mura at ang ibig sabihin nito ay hangal. 지금 요즘 아이들도 그러는데 사람들요 입에 달고 사는 게 욕이에요. Ngayon ng mga kabataan, parang natural na lang sa kanilang lumalabas yung mga mura na to. 이렇게 욕하는 것은 이미 그 사람을 살인한 것과 같다고 말씀하신 거예요. At sinabi nga dito sa ating binasa na sa panunumpa sa pananalita o pagmumura, ito'y pagpatay na. 내가 다른 사람이나 되어지는 일을요, 내가 이 선악간에 판단하고 정죄하는 것이 내가 나의 주인 되어 하나님께 반역하는 행위이기도 해요. At sa pagiging Panginoon ng sarili, pagre-rebelde laban sa Diyos, andun din na ikaw yung humusga sa mga tao, sa tama at mali, at ikaw ang wagawa ng paraan. 그럼 미워지는 마음이 올라올 때 어떻게 해야 됩니까? At anong gagawin natin sa tuwing tayo ay may pagkagalit sa ating puso? 간단해요. 얼른 자기 십자가를 지고 또 내가 나의 주인이구나. 자기 십자가를 지고 나를 죽이고 그 미움을 주께 맡기고 기도하면요. 주님이 그 미운 사람을 이렇게 다루시며 내 마음 안에 사랑하는 마음을 주시고 위하여 기도하게 하셔요. Dalhin mo agad sa Panginoon ang iyong pagkagalit at ipako sa krus ang mga ito at manalangin ka sa Panginoon at ang pagkagalit na yun ay babaguhin ng Diyos at ito'y magiging pag-ibig. 그리고 그렇게 기도하면 이 나쁜 사람이면 주님이 불러가시든지 어떻게 조치를 하시는 거예요. At isang tao na gumawa ng masama, maaring
siya'y tawagin na ng Panginoon o anumang bagay ang maganap sa kanya. 그래서 주님이 또 내 이 겉옷을 이 뺏으려고 안다라는 사람의 속옷까지 벗어주라고 말씀하신 거예요. Kaya sinabi rin ng Panginoon na kapag may humingi ng balabal mo, ibigay mo yung panloob mo pang damit. 세 번째로 지키기 어려운 내용이요. 음욕, 간음의 시작이요. 반역의 선봉입니다. At pangatlo, ang pagnanasa ng laman ay ang pasimula ng pangangalunya at pangunguna sa rebelyon. 오늘날 사람들과 같이요. 간음하지 마라. 이 말을요. 이제 이 혼외 이성과 결혼한 부부간 말고 혼외 이성과 몸을 썩지 않으면 자신은 항상 경건하다고 생각했어요. At sinasabi nga sa kautusan na ito na huwag mangangalunya at iniisip ng iba kung sila ay hindi nagsipag-asawa, sila ay namumuhay sa kabanalan. 하지만 예수께서는요. 살인과 동일하게 간음도 몸에서 시작하는 것이 아니라 마음에서 시작된다고 말씀하셨어요. Kung sinabi ng Panginoon Jesus, ang pangangalunya, hindi ito nagsisimula sa katawan, kundi sa pag-iisip. 이미 다른 여자, 다른 남자를 보고 음욕이 일어났다. 그러면 이미 간음한 것이다. 그 말이에요. Kung sa iyong pag-iisip ay may mga kaisipan hindi tama sa isang lalaki o sa isang babae, yun ay pangangalunya na. 고린도전서 6장 18절 보세요. 음행을 피하라. 사람이 범하는 죄마다 몸 밖에 있거니와 음행하는 자는 자기 몸의 죄를 범하느니라. At sinasabi nga sa Ikalawang Korinto, sa isjis na ang pangangalunya, ito'y paparami sa katawan ng isang tao, di tayo dapat na makiisa sa ganitong gawain. 우리 각 사람을 지으신 하나님께서는요. 우리 배우자도 함께 지으셨어요. Ang Diyos na lumikha sa atin ay kasamang nilikha niya rin ang ating asawa. 그래서 이삭에게는 이제 이 리브가가 아내예요. Kaya kay Isaac, ang asawa niya ay si Rebecca. 하나님께서 짝지어 주신 이 부부는 일부일처가 하나님의 뜻입니다. At ito nga ay kalooban ng Diyos na sila ay pinag-isa. 그러나 이 원죄에 빠져 내가 나의 주인 되어 뭐든지 많이 차지하고자 하는 욕심으로 다른 사람의 가장 중요한 배필을 도적질하고자 하는 것이 음욕이에요. Makikita natin dito na sa paging pagkahulog sa kasalanan at paging Panginoon ng sarili ng tao, siya ay nahulog ngayon sa mga pagnanakaw at ganoon din naman sa pangangalunya o sexual na kalayaan. 그래서 나의 배필이 정해지기 전까지 결혼 전까지는 내 몸은 내 몸이 아니에요. 이제 내 배필의 것이요. 그 잘 간수를 해야 돼요. Kaya't bago ka pa pumasok sa pag-aasawa, tandaan mo na ang iyong katawan na hindi mo pag-aari at ito'y ingatan mo. 그래서 결혼 전에 이 성적인 일, 결혼 후에 이 혼외 다른 사람과의 이런 관계 이건요. 이 간음 중에 아주 사정없는 남의 이 중요한 배필을 도적질하는 행위예요. At makikita natin bago ang pag-aasawa kung ikaw ay nasa mga sexual na gawain o pag nag-asawa ka naman na at maliban sa iyong asawa ay mayroon kang ibang mga relasyon, makikita natin ito ay pagnanakaw. 이런 악행을 불신 세상에서는요. 로맨스다, 뭐 사랑이다 이러면서 이 미화시키고 그걸 조장하고 있어요. Ngayon sa mundo ngayon ay pinagsisigawan ng mga tao na tinatawag nila na ito ay romance. 그 결과 성자유와 자유연애 뭐 이런 열풍이요. 문화화되고 생활화되어 버렸어요. Kaya parte na ngayon ng kultura o araw-araw na buhay, yung sexual na kalayaan o yung free love na tinatawag, malayang pag-ibig. 심지어 내가 남자인데 나 남자 싫어 여자 돼야 돼 하고 성전환 수술하는 이런 큰 영적 문제 가진 자들이 많아요. At marami ring may taglay ng matinding spiritual na problema na lalaki ako pero ayoko maging lalaki kaya magpapa-opera sila. 나는 내 것이 아니라니까. Hindi mo nga pag-aari ang sarili mo. 하나님이 나를 남자로 지었고 하나님이 나를 이 다른 이제 이 이삭을 지었으면 리브가의 남편으로 나를 애정해 놓은 거예요. At ikaw nga yung likha ng Diyos na isang lalaki, halimbawa, at para kay Isaac, si Rebecca naman ang mapapangasawa niya. 근데 이 이삭이요. 나는 남자 싫어. 여자로 성 전환해야지. 이래가지고 여자가 돼버리면 어떻게 돼요? Paano kung sinabi ni Isaac na ayaw niya maging lalaki at siya ay magpapalit ng kanyang kasarian bilang babae? 세상은 지금 이런 상황이 됐어요. Ganito na yung kalagayan ng mundo ngayon. 근데 내 근본도 모르는 채 세상 따라 살다 보면요. 이런저런 많은 유혹과 사건에 휘말려 들 수밖에 없어요. At ang hindi nila nalalaman yung pangunahing mga bagay,
Sila'y nahuhulog sa mga gawain na ito sa sanlibutan. 이게 아직 내 배필이 아닌데 정해지지 않았는데 저 여자가 좋아진다, 같이 자고 싶다 그런 마음이 들면 어떻게 해요? Paano kung hindi pa yun yung itinakdang panahon ng Diyos para sa'yo, pero gusto mo na agad sumiping dito sa babae o sa lalaking ito? 아, 또 내가 나의 주인 노릇하며 이 음욕을 품었구나 하고 나를 죽이고 주께 이걸 그대로 고하면서 주의 성령으로 나를 온전히 주관하여 주옵소서 기도하는 거예요. At kung maunawaan mo ito, agad kang manalangin na ang mga pagnanasa ng laman na ito ay ipako na sa krus at paghariin ng Panginoon sa iyong buhay. 그럼 그 음욕이 변하여 그를 위해 기도할 수 있게 하시고 이제 나를 더더욱 성령 충만한 자리로 인도하시는 거예요. Sa gayon, mababago yung mga kaisipan na ito, makakapanalangin ka, at magpupuspos ka ng banal na spirito. 그래서 우리 인간의 근본 문제를 알고 이제 복음 듣고 회개하여 예수 그리스도를 구주로 영접한 사람들에게 오늘 본문 말씀이 주어지고 있는 거예요. Sa mga nakaunawa ng mabuting balita at tumanggap sa Panginoon sa Kristo at nagsisi, ay sa kanila binibigay ang mensahe na to. 근데 내가 나의 주인 된 상태에서 이 말씀을 받으려니까 야 어렵다 이 말씀을 어떻게 설교하고 어떻게 받냐 이렇게 어렵게 생각하는 자들이 많아요. Pero maraming tao, kung nasa kalagayan pa rin sila na sila ang Panginoon ng sarili nila, napakahirap na unawain nila ang mga mensahe na ito. Mahirap yang gawin, paano natin ito tatanggapin. 그래요. 예수 그리스도를 구주로 영접했으나 나중심의 옛사람이 주인의 자리로 올라올 때가 스멀스멀 올라올 때가 많이 있어요. Maraming pagkakataon, bagamat tinanggap na natin yung Panginoon sa Kristo, na pumapangibabaw yung dating tayo. 그렇게 음욕이 발동하는 순간, 미운 마음이 발동하는 순간 급히 자기 십자가를 지고 그리스도 붙들면요. 성령 충만을 누릴 수 있는 기회의 문이 쫙 열리는 거예요. Halimbawa sa sandaling andun yung pagkagalit o pagkapuot sa'yo, ay agad ka manalangin sa Panginoon, dalhin ang iyong sariling krus, at nakita mo na babaguhin ng Panginoon yung kaisipan na yun. 지금 가장 쉬운 이야기인데 이걸 어렵게 듣고 있어요. Ito yung pinakamadali, pero napakahirap para sa ibang pakinggan ito. 그럼 오늘의 결론, 율법과 복음의 역할에 관해서 우리가 확실하게 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Ating konklusyon, may katiyakang panghawakan natin, ano ba yung tungkulin ng kautusan at ng mabuting balita? 바리새인 서기관 제사장 유대인들은요 습관화된 율법 준수의 삶은 있었어요. Sa mga Hudyo, mga Pariseo, sa kanilang pamumuhay, andun na sa kanilang pagsunod sa kautusan. 안식일 지키고 11조하고 거룩하게 살았어요. Nagbibigay sila ng ikapu, iniingatan nila yung araw ng pamamahinga, at talagang sila ay sumusunod sa mga kautusan. 그러나 원죄의 핵심인 나중심, 내가 나의 주인 된 이 마음은 그대로 갖고 있어요. Pero taglay pa rin nila yung pag-iisip na nakasentro sa sarili nila at sila nasa kasalanan pa rin. 단지 그들의 이 종교 행위는요 율법과 복음의 진정한 의미를 잃어버린 껍데기 신앙이에요. At ang relihiyosong pamumuhay na ito na walang anumang ugnayan sa mabuting balita, ito'y panlabas lamang. 이런 모습들이 오늘날 현대 교회 안에도 만연되어 있습니다. Maging sa kasalukuyang mga simbahan, napakarami nito. 예수님은 이런 종교 생활을 지금 비판하시는 거예요. At andun nga na pinupunan ng Panginoon yung relihiyosong pamumuhay lang na ganito. 이 가장 심한 욕, 이 독사의 자식들하고 욕했던 자들이 바로 이 바리새인들 껍데기 신앙 갖고 있는 자들이었어요. At may kita natin na sa pagpunan ng Panginoon sa kanila, sila'y tinawag na mga ulupong, at ito yung matindi na sinabi sa kanilang relihiyosong pamumuhay. 이렇게 내가 나의 주인 되어서 사는 자는요 아주 교회 생활을 잘 하더라도 불신자와 그 심판이 동일해요. 지옥 가는 거예요. At bagamat ikaw ay masigasig sa paglilingkod, kung ganito ang kalagayan mo, katulad ka ng mga hindi mananampalataya, at ikaw rin ay ipatatapon sa impyerno. 근데 저만 지옥 가는 게 아니라 다른 사람도 끌고 지옥 가는 행위를 하고 있는 거예요 지금. At hindi lamang ikaw, gagawin mo pa yung mga bagay para dalhin din ng iba sa impyerno. 내가 나의 주인 된 자가 파스토를 하고 있으면 어떻게 됩니까? Paano kung ikaw ay nagpapastor at ikaw ay nakasentro 그럼 sa 다른 sarili mo? 교인도 나처럼 내가 나의 주인 된 상태에서 뭔가 종교 생활을 잘해보려고 하는 이런 독사의 자식들로 키워나가는 거예요. At maging katulad ka doon sa mga tatawag na ulupong na yung mga miyembro ng church ay mamumuhay din na sentro sa kanilang sarili. 쉽게 말하면 이 바리새인 서기관 이 유대인들은요 율법을 통해 원죄를 깨닫고 회개하여 그리스도께 나온 게 아니에요.
At sa mga pamumuhay ng mga Hudyo, Pariseo o Saduseo na ito, hindi sa pagsunod sa kautusan ay pinakikilala nila ang Panginoon Kristo sa mga tao. 자기의 의로움을 내 힘으로 이루기 위해서요. 십계명을 지키려고 발버둥을 친 거예요. Andun yung pagsunod nila sa Talmud at ganoon din naman na sinisikap nilang sa sarili nilang paraanan na mamuhay may pagsunod sa 이 kautusan. 십계명을 비롯한 율법은 우리를 그리스도께로 인도해 주는 역할을 해주는 몽학 선생이라고 그랬어요. Makita natin na ang 10 kautusan ito ay nagtuturo sa atin patungo sa Panginoon Kristo. 율법을 우리 힘으로 지킬 수 없다는 걸 알고 그래서 하나님이 그리스도를 약속하셨구나. Alam ng Diyos na hindi natin kayang sundin sa sarili natin ang mga kautusan na ito kung kaya't pinadala niya si Kristo. 그래서 회개하여 그리스도를 구주로 모신 자는 이제 그리스도인답게 살게 해주는 역할을 율법이 하는 거예요. Kaya nga sa isang nagsisi na at tumanggap na sa Panginoon Kristo, ando na ang Panginoon ginaganap niya ang kautusan sa kanyang buhay. 그래서 산상수훈의 모든 말씀은요, 우리로 하여금 그리스도인다운 삶을 살도록 이렇게 인도하십니다. Kaya nga yung itinuro na mensahe doon sa bundok ng bagong anyo ay patungkol sa paano tayo mamumuhay katulad ng Panginoon Kristo. 그래서 모든 율법의 말씀에는 하나님의 마음이 고스란히 담겨 있어요. Nakita natin ang puso ng Diyos ay ganap na nasa loob ng salita ng kautusan. 예수님이 율법을 폐하러 온 것이고 완성케 완벽해 하기 위해 오셨다고 그랬어요. At sinabi ng Panginoon Jesus na parito siya sa sanlibutan hindi para alisin ang kautusan kundi para ito isa katuparan. 그래서 예수를 구주로 영접한 우리는요, 세상 사람들과 다른 삶, 이제는 내가 나의 주인이 아니라 하나님이 나의 주인 된 삶을 살도록 요구하시는 거예요. Sa atin na tumanggap na sa Panginoon Kristo, iba na yung buhay natin sa mga hindi mananampalataya dahil hindi na tayo yung Panginoon kundi ang Panginoong Diyos na. 하나님의 말씀을 통해서 우리에게 임하십니다. Sa pamagitan ng salita ng Diyos, ang Panginoon ay naghahari sa atin. 우리가 하나님 앞에 선다는 것은 주시는 말씀을 내 이 발의 빛으로 붙들고 자신을 조명해보고 말씀 지키며 순종하는 삶을 사는 거예요. At sa ating buhay, andun yung paghawak natin sa salita ng Diyos bilang ilawan ng ating mga paa at andun yung pagsunod natin. 그러면서 이 믿는 우리는 이 말씀을 통해서 주님의 장성한 분량일까지 성화되어 나가는 거예요. At sa atin ng mga nananampalataya, ang salita ng Diyos ang nagpapalago sa atin upang maging puspos tayo katulad sa pangatawan ng Panginoon Kristo. 근데 이걸 잘 모르고 신앙생활 오래 한 사람은 약점은요. 어느새 지금 하는 교회 생활이 습관화되어 있어요. Pero yung kahinaan ng mga matagal ng nananampalataya sa Panginoon pero ganito pa rin yung buhay, naging ito'y kanilang kaugalian na lamang. 내 마음 중심은요. 내가 나의 주인인데 그냥 이 종교 생활만 지금 하고 있는 거예요. Sa puso nila, kinikilala nila ang Diyos na naghahari ngayon sila'y relihiyoso lamang. 하나님께 반역하여 스스로 주인된 사람은요. 스스로 하나님이 원하시는 의를 이룰 수가 없어요. Sino man nagrebelde laban sa Diyos, kung sila'y Panginoon ng kanilang sarili, hindi nila matatamo ang katuwiran na nais ng Diyos. 그러나 우리를 사랑하시는 하나님은 그리스도로 오셔서 우리의 모든 죄를 대신 짊어지시고 십자가에 못 박히시고 대속 죽음을 죽으시고 부활하사 지금 우리와 함께 계세요. Ngayon, ang Panginoon Kristo ay naparito sa atin at nilutas ang lahat ng ating problema, nabuhay siyang muli at ngayon ay sumasa atin. 그래서 하나님께서 우리 각 사람에게 요구하시는 것은요. 네가 너의 주인된 것 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 예수님만 따르라는 거예요. Kaya mensahe para sa atin, magsisi tayo sa pagiging Panginoon ang ating sarili at tayo sumunod lamang sa Panginoon Kristo. 그래서 하나님께서는 믿는 우리가 예수님과 하나 되는 것을 원하세요. Sa atin na nananampalataya sa Panginoon, nais ng Panginoon makipag-isa sa atin. 이게 그리스도의 사람이요. Ito'y pagiging tauhan ni Kristo. 성령 충만 받아 주님의 손에 온전히 붙들림 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon Kristo na may tanggapin niyo ang pagpuspos ng Banal na Espiritu at abutin niyo yung pinaabot ng Panginoon sa inyo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 왜곡된 하나님의 말씀을 갱신하여 우리에게 허락해 주심을 감사합니다. Panginoon, ang inyong salita na binaluktot, salamat at pinanibago ninyo at ibinigay niyo sa amin ngayon. 이제는 언제 어느 때나 내가 나의 주인된 자리에서 항상 회개하고 오직 예수 그리스도를 구주로 모시고 주님 따르는 삶이 되게 하여 주옵소서. Kailanman saan man, naway magsisi ako sa pagiging Panginoon ng aking sarili at tumuon lang at sumunod lang ako sa Panginoong Jesus. 미운 마음, 음행한
생각들이 떠오를 때마다 나를 죽이고 십자가를 지고 회개하여 주님께 모든 것을 맡기고 성령 충만 받을 수 있도록 축복하옵소서. Pagpalain niyo po ako ng mga pagkagalit, pagkapuot, o mga pisikal na pagnanasa, kalayawan ay aking ibigay sa Panginoon Kristo at ako'y puspusin ng banal na Espiritu. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito ang aking dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. 아멘. 아멘. Amen.